Salamat Panginoon sa iyong punla, misyong kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto handa kami, Panginoon. Kami hahayo sa iba't ibang dako, hatid ang iyong salita at paglilingkod. Inang Maria ang siyang gabay namit lugod, lalaganap alam ng iyong misyon. 500 taong biyaya, salamat Panginoon sa iyong punla, misyong kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto handa kami, Panginoon. Ang mga kaloob na Tayo po ang lahat para sa pagdiriwang ng banal na misa sa ika-20 taong anibersaryo ng Kapatirang Divine Mercy na pangungunahan ng ating Kura Paroko, Reverendo Padre Aristotel de la Cruz. Bago po simula, maaari po bang pakibukas ang mga pintuan sa likod o sa harapan ng simbahan? Pakibukas po, pakibukas ang lahat ng pintuan. Pakibuksan po ng buo. 2 po. Para hindi po tayo kulob. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Ang kaluwalhatian ng Panginoon ay lagi nawang nasa atin at ang kanyang habag. Palakpakan natin ang ating Panginoon sa kanyang mabathalang awa. Mga kapatid, para tayo maging marapat na umarap sa banal na piging, bilang ating pagpapasalamat sa Panginoon sa Kapatirang Divine Mercy at sa kanyang patuloy na paglugod sa ating minamahal na Apo Conching, naway patuloy na gampanin ng bawat isa ang misyon para maipalaganap ang kanyang mabuting balita. Para tayo maging marapat na warap sa banal na piging,
Ating pagnilayan, pagsisihan ng ating mga nagawang pagkakasala sa Diyos at sa ating kapwa. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christ eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kaawaan tayo ng mga pangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, panubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ang pananampalataya at pag-asa at pag-ibig namin ay iyong dagdagan at gawing mong mahalin namin ang iyong mga kautusan upang sa mga pangako mo kami maging dapat makinabang sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiupo po ang lahat. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma. Mga kapatid, tinutulungan tayo ng Espiritu sa ating kahinaan. Hindi tayo marunong manalangin ng wasto. Kaya't ang Espiritu ang lumuluhog para sa atin. Sa paraang hindi magagawa ng pananalita at nauunawa ng Diyos na nakakasaliksik sa puso ng tao. Ang ibig sabihin ng Espiritu, sapagkat ang Espiritu'y tumutulong para sa mga banal, ayon sa kalooban ng Diyos. Alam nating sa lahat ng bagay, ang Diyos ay gumagawang kasama ang mga nagmamahal sa Kanya. Ang mga tinawag ayon sa Kanyang panukala, sa kanilang ikabubuti, sapagkat sa mula-mula pa'y alam ng Diyos kung sino ang sa Kanya'y ang mga ito'y itinalaga niyang maging tulad ng Kanyang anak. At sa gayon, naging panganay natin siya, at ang mga bagay na itinalaga niya noong una pa ay Kanyang tinawag. Ang mga tinawag niya sa Kanya ring pinawalang sala, at ang Kanyang mga ipinawalang sala ay Kanya namang binigyan ng karangalan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Lubog
Magsitayo po ang lahat. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahon yon, nagpatuloy si Jesus sa kanyang paglalakbay. Siya ay nagtuturo sa bawat bayan at nayon na kanyang dinaraanan patungong Jerusalem. May isang nagtungo sa kanya, Ginoo, kakaunti lang po ba ang may liligtas? Sinabi niya, pagsikapan ninyong pumasok sa makipot na daan, sa makipot na pintuan, sinasabi ko sa inyo, maraming magpipilit na pumasok, ngunit hindi makakapasok. Kapag ang pinto ay sinara na ng puno ng sambahayan, magtiis sa kayong nakatayo sa labas. At katok ng katok, sasabihin ko ninyo, Panginoon, papasukin po ninyo kami. Sasagutin niya kayo. Hindi ko alam kung taga saan kayo. At sasabihin ninyo, kumain po kami at uminom na kasalo ninyo at nagturo pa ako kayo sa mga lansangan namin. Sasabihin naman ng Panginoon, hindi ko alam kung taga saan kayo. Lumayo kayo sa akin, kayong lahat na nagsisigawa ng masama. Tatangis kayo at magangalit ang inyong mga ngipin kapag nakita ninyong nasa karya ng Diyos, sina Abraham, Isaac at Jacob, at ang lahat ng mga propeta. At kayo na may pinagtatabuyan sa labas. At darating ang mga tao buhat sa silangan at kanluran, sa hilag at timog, at dudulog sa pag ng kaharian ng Diyos. Tunay ngang may nahuhuling na mauna at may mauunang mahuhuli. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magandang hapon po muli sa inyong lahat. Purihin natin ang Diyos, ang ating Panginoong Apo Conching, ating minamahal na pinuno at ating minamahal na Apo Conching, ang alagad ng Panginoon. Palakpakan po natin si Apo Conching. May tanong sa Ebanghelyo ngayon. Tinanong ang Panginoon, ang tanong, Panginoon, Ginoo, kakaunti po ba ang maililigtas? Apo, ilan ba yung maililigtas? Kayo po, alam nyo kung ilan yung maililigtas? Kasi mayroong ibang sekta na alam nila yung eksaktong, ilan ba yun? 867,553 lang siguro yung may liligtas. Sabi nila, alam ba ninyo kung marami o kakaunti ang maliligtas? Sino ang maliligtas? Kakaunti lang bang maliligtas? Yung mga kapatirang Divine Mercy lang bang maliligtas? Yung mga nagbibigil lang bang maliligtas? Yung mga nakikinig lang ba kaya po Conching maliligtas? Yung mga dumadalo lang ba sa gawain maliligtas?
May iba sa atin pagkatapos ng gawain, may ibang ginagawa. May iba sa atin pagkatapos makinig, ayaw nang makinig sa iba. Ayaw nang makinig sa Panginoon. Pinakikinggan na lamang ang sarili. Titingnan po natin, hindi tayo lahat perpekto. Hindi tayo lahat perpekto. Ngunit, sino nga bang maliligtas? Panginoon, Ginoo, sa kakaunti mo bang maliligtas? Ang sagot ng Panginoon ay iba. Anong sabi niya? Pagsikapan ninyong pumasok sa makipot na pintuan. Sinasabi ko sa inyo, maraming magpipilit na pumasok, ngunit hindi sila makakapasok. At sino ba, paano ba tayo papasok sa makipot na pintuan? Ay, mukhang hindi na ako pwede doon. Kalaki ng tiyan ko, kataba ko. Mukhang hindi na ako pwede sa makipot na pintuan. Sino ang pwedeng pumasok sa makipot na pintuan? Bakit kailangang makipot pa? Ibig sabihin, kailangang tanggalin kung ano ang sobra sa atin. Kailangan tanggalin kung ano ang labis sa atin. Anumang labis ay nakakasama sa atin. Anong mang nakakasama ay kasalanan na sa atin. Amen. Anumang labis ay nakakasama sa atin. Anumang nakakasama sa atin ay kasalanan na para sa atin. Labis, yung mga diabetic po dyan, sino po yung mga diabetiko dyan? Yung mga nagbe-met kanina po, kumakain kami, habang kumakain kami, pinag-uusapan namin yung gamot. Metformin, insulin. Kapag ikaw ay may diabetes at sumobra ang iyong sugar o ang iyong kinakain na matamis, leche flan, kalamay, biko, o kung ano-ano pa yan, abay, masama na yan sa'yo. Kung may diabetes at araw-araw uminom ka ng Coke, nakaka2 litro ka, abay, masama na yun sa'yo. Bakit? Masama ba siya dahil siya'y Coke? Masama ba siya dahil ba siya'y matamis? Kasalanan ba ng leche flan kung siya'y matamis? Hindi. Sinong may kasalanan kapag umubos ka ng 5 linerang leche flan at sa'yo lang yon, sa'yo lang lahat yon? Yon, kasalanan na po yun. Bakit kasalanan? Kasi sobra. Kasi labis. Dalhin po natin sa pag-uugali. Kapag labis ang iyong sungit, kapag masungit ka, pag masungit ka, talagang masama na yung ugali mo, masama na talaga nun. Kapag labis ang iyong sungit, kasi kung minsan, kailangan nating magsungit, kailangan nating mag-stricto, kahit ang Panginoon nagsungit, para maituwid ang mga tao. Pero kung labis naman ang ating pagsusungit, abay, hindi na tao ang tingin nila sa atin. Demonyo na yung tingin nila sa atin. Bakit? Bakit tayo nagkakaugaling demonyo? Dahil lumalabis ang ating pagsusungit. Pagiging mabait. Ayan. Among, maganda yung pagiging mabait. Opo. Pero pag lumabis yung iyong pagiging mabait, na inaabuso ka na ng ibang tao, niloloko ka na ng ibang tao, at nagmumukha ka ng tanga, abay, labis-labis na. Hanggang sa kabaitan mo ay pinapayagan mo ng magkasala ang iyong kapwa-tao, abay, kasalanan din yun. Kasalanan din yun. Mga kapatid, anumang labis
ay dapat putulin. Anumang labis ay dapat mang tanggalin dahil ito ay masama sa atin. At dahil ito ang hindi natin kailangan sa kaharian ng Diyos. Hindi natin kailangan nating bitawan para tayo'y makapasok sa makipot na daan. Pangalawa, sa makipot na daan, sino yung makakapasok? Sa makipot na daan, sa makipot na pintuan, yung mga taong handang magsakripisyo. Kung handa kang magparaya, kung handa kang magtanggal ng mga labis-labis sa iyong buhay, ibig sabihin, handa kang magsakripisyo, handa kang magparaya, handa kang magbigay ng iyong sarili sa iyong kapwa, sa Panginoon at iyong kapwa. At kung tayo handang magbigay ng ating sarili, tayo ay makakapasok sa makipot na daan. Dahil yun ay nangangahulugan, pagsasakripisyo. Sino ba yung unang nagsakripisyo? Sino ba ang ating puno ng pagsasakripisyo? Sino ba ang ating modelo ng pagsasakripisyo? Sino ba ang naunang nagsakripisyo sa atin? Walang iba kundi ang ating Panginoong Jesucristo. Ibig sabihin, kung tayo marunong magsakripisyo, tayo ay gumagaya sa ating Panginoong Jesucristo. Ibig sabihin, sino makakapasok sa makipot na daan? Ang mga kawangis ni Kristo. Hindi lang tagasunod, kundi kawangis ni Kristo na marunong magsakripisyo, magparaya at magbigay ng kanyang sarili para sa lahat. Amen. 20 taon na po. 20 taon. Nandito kayo, 20 taon, kapatirang Divine Mercy. Hindi dahil kayo'y tumatanggap. Nandirito kayo dahil kayo'y nagbibigay. 20 taon at tayong lahat ay nandirito. Nakatayo ang kapatirang Divine Mercy, hindi dahil kayo'y nakikinabang. Hindi dahil kayo'y nakikinabang, kundi dahil kayo'y nagbibigay, nag-aalay ng inyong sarili sa Diyos at sa inyong kapwa. Dalawampung taon ng kapatirang Divine Mercy, 20 taon nandirito kayo, hindi dahil kayo ay ginawang marangal. O sabi ko nga, nung nakaraang taon, hindi dahil si Apong Kontsing lang ang kinalugdan. Nandirito kayo, di kayo dahil ginawang marangal ng Panginoon, kundi kayo'y nakahandang magsakripisyo sa panalangin, sa pananampalataya, sa pakikinig, sa pagsunod sa kautusan ng Panginoon, sa pagbubukas ng inyong sarili para at ng inyong puso para sa paggawa ng Diyos sa inyo. Naniniwala po ako kung patuloy tayong bukas, kung patuloy tayong nagpaparaya, kung patuloy tayong nagsasakripisyo, tayo ay papasok at makakapasok sa tulong at habag ng Diyos
sa makipot na pintuan sa kaharian ng Diyos. Basta tayo ay patuloy na magsakripisyo, patuloy na maging kawamis ni Kristo. Ang tunay, ang ating Panginoon, Divine Mercy. Amen. Amen. Manatili po tayong nakaupo para sa pag-aalay. Amen.
Manalangin kayo mga kapatid, ating alay maging kalugod-lugod sa Panginoong ating Diyos. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan Ama niya naming banal. lumikha ngayon po ang mga alay na aming inihain sa iyong kadakilaan upang sa paglingkod na aming ginagampanan ay umantong sa iyong lalong ikadarangal sa pamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo Taas rin. inyong puso't diwa. Itinaas na namin sa Pasalamatan Panginoon. natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay Ama pasalamatan. naming makapangyarihan tuwing ang marapat ay kaya aming pasalamatan sa pamagitan ng Jesucristo na aming Panginoon. Siya ay naging kapwa naming maasahan upang may mangunang umako sa pananagutan dahil langad mong magbagong kanaisang pagkakanya-kanya ng sangkatauhan. Bunga ng pagtitiis siya'y nanaig at ang kamatayan ay kanyang nalupig, kaya't siya ang aming daan para aming masapit ang iyong tapat at masahang pag-ibig. Kaya kaysa ng mga anghel nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoon Diyos na makapangyarihan, napupuno ang langit at lupa at ang kalwalhatian mo. Hosana sa kaitaasan, bilang parang na paririto sa ngalan ng Panginoon. Hosana sa kaitaasan. Magsiluhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kahit sa pamagitan ng Espiritu kan pong banal, ang mga kaloob na ito para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog ay nawa kanyang tinapay, pinasalamatan kanya at pinuri, pinaghati niyon. Inabot sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin yung lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na mayahandog para sa inyo. Gayon din naman, matapos ang hapunan ay nawa kanyang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Inabot iyon sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin yung lahat ito at inumin. Ito ang kalis ang aking dugo, dugo ng bago at wala kang gantipan. Ibubuhos para sa inyo at para sa kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin yung lahat ito bilang pag-alaala sa akin. Mysterium Fidei. Sa krus mo at pagkabuhay, kami natubos mong lunan. O Jesus, aming mahal, ligtas mo kaming dalawa. O Jesus, aming mahal, ngayon at magpakailanman. Ama, ginagawa namin ngayon pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, kahit inaalay namin sa iyo, tinapay nagbibigay buhay at ang kalis ang kakalob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami minarapat tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Kami magsalo-salo sa katawang dugo ni Kristo yung mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang simbahang laganap sa buong daigdig at pasusin mo po kami sa pag-ibig kay San Francisco, naming Papa, ni Florentino, naming Arsobispo, ni Aposeto, naming Obispo Emerito, at ng Tanang Kaparian, lahat ng mga anak mong tinipon mo ngayon sa harapan ng iyong piging. Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din naman ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan.
Kawan, pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos, kaysa ni San Jose ang kanyang esposo, kaysa ng mga apostol at ng tanang mga banal na buhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa ng pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng anak aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kaniya, ang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos ang makapangyarihan sa lahat, kasama ng Espiritu Santo, magpasa walang hanggan. Bilang isang pamilya, tayo dumulog sa Ama nating nasa langit. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniwan ko sa inyo, ang kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tungayan mo ang pananampalataya at ang pagkakasala, pagkalooban mo ang kapayapaan, pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasa walang hanggan. Amen. Kapayapaan ng Panginoon ay laging sumayin niyo. At sumain niyo rin. Bigayan tayo ng kapayapaan sa bawat isa. Peace be with you po. Peace be with you. Cordero
Magsiluhod po ang lahat. Mga kapatid, si Kristo ang kordero ng Diyos. Ang Diyos naghahanda ng kaharian para sa atin. Ang Diyos ang ating daan patungo sa makipot na pintuan. Mapalad tayong tumatanggap sa Kanya sa Kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Espiritual na pakikinabang. Aking Jesus, nananalig akong ikaw ay nananahan sa pinakabanal na sakramento. Mahal kita ng higit sa lahat ng bagay at nais kong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Subalit sa sandaling ito, hindi kita matatanggap sa banal na komunyon. Naway tanggapin kita ng espiritual sa aking pagnanais na ito at pumasok ka sa aking puso. Niyayakap kita na parang naririto ka na sa akin at pinagkakaisa ko ang aking sarili sa iyo. Huwag mong hayaang ako ay mawalay sa iyo. Amen. Ang katawan ni Kristo. Amen.
Yung hindi pa po nagkokomunyon sa labas, mangyari po mga suklang po dito sa loob ng simbahan. Muli po, yung hindi pa po nakakapagkomunyon sa labas, mangyari po masok lang po sa simbahan. Kung meron pa po hindi nakapagkomunyon sa labas, pumasok lang po sa simbahan. Salamat sa iyo, Panginoon. Muli pong panawagan ng ating minamahal na Kura Paroko sa lahat po ng mga nasa baba o nasa labas po ng ating simbahan na hindi pa nakakapagkomunyon. Tayo po ay magtungo dito sa loob ng simbahan para po tayo makapakinabang. Magsiluhod po ang lahat. Orasyo Imperata para sa proteksyon laban sa COVID-19. Mahabagin at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng maraming buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipagadya kami ng iyong mapaghilom na kamay mula sa takot sa karamdaman at kamatayan. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ng mga bakuna ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malakipan ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod at ipagsanggalang sa karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa, makamtan nawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa, malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagpabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo
na nabubuhay at nagaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipagadya mo kami sa lahat ng kasamaan. Malwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. Mahal na Birheng, mapagpagaling sa may sakit. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Juan Pablo II, Santa Teresa ng Calcutta, Santo Padre Pio ng Petralcina, San Serapion, San Pedro Nolasco, aming ina at patrona, Nuestra Señora de la Merced. Manalangin tayo. Magsitayo po ang lahat. Ama naming mapagmahal, maging lubos nawa ang aming pakikinabang sa tinanggap namin sa piging mong banal, upang ang aming ginaganap ng lantaran na siyang aming makamtang tunay sa pamagitan ng Kristo, kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Noong pong minsan ay sa meeting namin ng obispo ay kanyang inihingi ang mga pangalan ng mga faith communities. At isa ang Kapatirang Divine Mercy, sinabi niyang faith communities. Ibig sabihin, komunidad ng pananampalataya. At ipanalangin po natin ang bawat isa, lalong-lalo na ating si Apo Conching ng kalusugan, ng mabuting kalusugan, ng mahabang buhay, ng kabanalan, ng mabuting disposisyon para siya'y patuloy na gamitin. Tayong lahat patuloy na gamitin ng Panginoon para sa kanyang misyon, para madama ng bawat isa ang presensya ng Diyos. Salamat Apo Conching sa kapatiran sa inyong patuloy na pakikiisa sa ating parokya, sa isang misyon ng ating parokya, ang Nuestra Señora de la Merced. Naway palagian niyong ipanalangin ang inyong abangkura paroko, at ang lahat ng mga pari natin, at ang ating buong parokya. Muli po, salamat. Sumainyo ang Panginoon, At sumainyo rin. pagpalain kayo ng mga pangyarihang Diyos at inyong mga pamilya, Ama, Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang misa natin na ialay na humayo kayo, taglay ang dakilang pag-ibig ng Diyos. Salamat sa Diyos. Purihin natin ang Panginoon. Nuestra Señora de la Merced, mahal na Birhenang awa, pinahayag, pinagdakila, ipanalangin mo kami. Nuestra Señora de la Merced, mahal na Birhenang awa, pinahayag, pinagdakila, ipanalangin mo kami. Nuestra Señora de la Merced, mahal na Birhenang awa, pinahayag, pinagdakila, ipanalangin mo kami. Yung mataas, JR, yung kita lahat yata. Mahal na Birhenang awa, pinahayag, pinagdakila, ipanalangin mo kami. Nuestra Señora de la Merced, mahal na Birhenang awa, pinahayag, pinagdakila, ipanalangin mo kami. Nuestra Señora de la Merced, mahal na Birhenang awa, pinahayag. Bilang pagpupugay po natin sa mahal nating ina, ang reyna ng awa, iwag-iwag din po natin mga puti nating panyo. Señora de la Merced, mahal na Birhenang awa,
Maraming salamat po, minamahal naming Kura Paroko, Among Aris. Maraming salamat po. Manatili po tayo sa ating mga upuan, maging sa pag-uwi po ay gagawin nating maayos. Nang sa gayon po tayo po ay makasunod sa atin pa rin po protocol na bagamat sobrang hirap na tayo mula kanina. Salamat po, Nuestra Señora de la Merced, ipanalangin mo po kami. Maraming salamat po. Inaliyagin ang dakila, ipanalangin mo kami. Viva Apong de la Merced! Viva! Viva Divine Mercy! Mabuhay ang mabathalang awa! Mabuhay ang ina ng awa! Manatili po tayo sa ating mga upuan at ngayon po'y gagampanan ng ating minamahal na Apo Conchi ang pamamahagi ng mga alay. Ano man po ang ating matanggap, ito'y panaligan nating biyaya ng kalangitan at maging kaparaanan upang magbigay ng kagalakan at kagalingan. Bigyan yung mic si Apo, may magsasalita ata yung nasa Ambo. Yung nandun, JM. Yung nandong mic. Muli, maraming salamat po sa ating mahal na Kura Paroko, Father Aris, sa kanyang paglingap, pagsuporta sa ating lahat bilang kapatirang Divine Mercy. Sa lahat ng mga kapatid natin, mga lay minister, maraming salamat po. Sa mga dumalo lahat ngayon, mga kapatiran mula sa iba't ibang dako, salamat sa Panginoon sa paggabay at patnubay niya sa inyo, sa ating mga alagad, mga CAPS, IT team, Koro, sa kawaksiko po, mga kawaksiko, sa ating mga leader chapter, mga tagasunod sa iba't ibang lugar, sa inyong lahat na sumuporta, mga kapatid ko mula sa bulaklak, pagkain, lahat-lahat sa inyo na mga alay. Tunay ang pangako ng Diyos, tunay ang salita niya. Hindi ako mahirapan, hindi ako nahihirapan, hindi ako nabibigatan sa paglingap sa inyo dahil kawaksiko siya. Ano man ang pangangailangan, salamat. Hindi ko kailangang magsalita. Hindi ako nagsasalita. Wala akong sinasabi. Ngunit lahat may solusyon. Lahat ibinigay ng Ama. Ibinigay niya lahat ang kaparaanan. Salamat, salamat sa inyong lahat. Sa aking mga pamilya, mga kamag-anak, mga kabarangay, sa ating kapitan, sa ating barangay patrol na nakasubaybay sa 9 na araw na nobinaryo hanggang kanina sa ating paglalakbay ng imahe ng Divine Mercy. Sa ating mga kapatid, Shailena, Tito Boyet, sa lahat, umalis na po si Apo Liway. Kay Doc, thank you sa ating alagad na kapatid na Bebet. Palakpakan po natin lahat sila, kayong lahat. Salamat, purihin ang Ama. Sa ating mga kapatid dito, yung mga, ayan o, sila, anak, inaanak ko yan sa Binyag. Purihin ang Ama. Sa lahat po,
Ano man ang pagkukulang, kayo na po ang magpuno at magpara at magpasensya kung ano man. Sa lahat-lahat, maraming salamat sa inyo lahat. Patnubayan kayo lahat ng Ama, Anak at Espiritu Santo at magsiuwi tayong may galak, may tuwa at may pagpapala. Kaligtasan nating lahat. Amen! Salamat kay Among, pinayagan niya tayong magbigay ng biyaya, ng alay. Yes, Salamat. Lord. Thank you, Amen. Among. Konting oras na lang ngayong ka pa ba uuwi? Tapusin mo na para kumpleto ang biyaya. Mas marami raw iahagi si Apo sa grupo ng mga sumisigaw ng salamat sa Ama. Pagka daw sigaw lang na, alang bibigyan. Pag sigaw salamat sa Ama, ibubuhos ang isang basket. Nasaan na po ang sinisigaw ng mga tao? Konti ang may sasabog kasi konti yung sumisigaw. Siguro mas maraming iahagi sa choir kasi mas malakas yung sigaw nila ng... Ay, walang sigaw yung choir. Eliza Miranda. Puspos ng biyaya ang ating Ama. May biyaya na sa labas, may biyaya pa sa loob. Mas malakas daw na salamat sa Ama, mas maraming iahagis.
Asa na po yung sigaw natin? Ayan ang mahal na Apo Conching. Yung mga nasa gilid dito, palalakasan po yung sigaw para marami tayo po lahat na naiiya. Salamat, Ama! Yung mga taga-duyo nga, nasan yung sigaw? Malakas yung sigaw sa unahan kasi nandito yung mga taga-Cavite. Sila yung sumigaw ng himag-sigaw. Yung mga choir kasi sa taas, mahina yung sigaw eh. Wala pong aalis sa upuan, wala muna pong uuwi. Meron po tayong closing, meron po tayong closing. Pakisuot pa rin po yung ating mga face mask. Pakisuot po yung mga face mask. May gagampanan pa po ang ating mahal na Apo Conching. Hayaan po natin siya sa harapan. Wala muna pong lalabas, wala muna pong uuwi. Caps. Alaysa Miranda, paging. Alaysa Miranda, double time. Wala muna pong aalis, pati po sa pag-uwi, meron po tayong proseso. Meron pa po tayong gagawing closing. Alaysa Miranda. Cheryl po. Okay po, pag natapos na po yung lumapit sa mahal na Apo, nung pumamaya na po tayo, mayroon pa po tayong closing. Tapusin lang po natin mga dumudulog. Pagbigyan po natin sila sapagkat malalayong lugar po sila. Manatili po tayo sa ating mga pwesto.
Ay, mapupuno po tayo sa harapan. Meron pa po, teka lang po. Meron pa po tayong closing. Mga choir, maghanda kayo. Mga kabataan, hali kayo. Huwag po tayo magpuno-puno sa harapan, mga minamahal na mga kapatid. Mga kapatiran, magsitayo po ang lahat. Sama-sama natin ngayong indakan, sayawan ng ating pinakamamahal na mabathalang awa, labis na galak. Sundan niyo po yung mga kabataan. Mga labi ko, O Diyos, sa'yo aamin. Kaway-kaway niyo po yung kamay niyo pagpupugay sa ating Ay Divine. papurihan sa kalangitan. Higit na si Divine, higit na. Mga labi ko, O Diyos, sa'yo aamin. Ay papurihan sa kalangitan. Aking kamay itataaskan, halang mo'y luwag at tinig. Kat ikaw, O Diyos, ay nakilala. Tayo po lahat, labis na galak, isa ng Labis na galak nararamdaman. Alaysa, lahat ng nagtitiwalang pag-uwi ng bahay may biyaya. Sumigaw ng Amen! Sayaw! Itataas ang ngalan mo hanggang kailanman. Lahat ng kabataang nagtitiwalang makakatapos ng pag-aaral, sumigaw ng Amen! Sa tabi ng lakas, O Diyos, purihin ka. Taas po ang kamay, kapatiran! Nais mong gawa. Puso ko ay tuwang-tuwa. Kasiyahan ay Sige po, ilakad po si Divine sa gitna lang, sa gitna, ilakad po. Diyos ay dakila. Tayong lahat, napakasarap magbigay papuri. Napakasayang pagbigay papuri. Labis na galak nararamdaman. Lahat ng may karamdamang nananalig na magaling na sumigaw ng Amen! Pupurihin ka sa bawat galak. Huwag mo na po kukunin yung bulaklak ha. Babalik pa po siya sa altar. Napakasayang pagbigay papuri. Babalik po dito si Divine, babalik pa po siya dito. Babalik po natin siya. Sa bawat tutukan. Pupurihin ka sa bawat galak. Wala mo na pong aalis sa upuan. Ano po? Babalik po si Divine. Lahat ng mga nanay dito na may pasaway na anak naniniwalang magbabago, sumigaw ng Amen! Lahat ng mga asawa dito na may asawang pasakit ng ulo na nananalig na magbabago, sumigaw ng Amen! Sayaw, pasalubungan natin ang masigabong palakpakan ang ating mahal na Divine Mercy! Kasiyahan ay maapaw. Katapatan mo, O Diyos, ay dakila. Viva Divine Mercy! Napakasayang pagbigay papuri. Wala po muna kung ang bulaklak. Babalik po siya sa altar. Mabuhay ang mapaghalang awa! Okay po. Igitna niyo na po dito yung Divine. Sige po, gitna na. Itataas ang ngalan mo hanggang kailanman.
Lahat ng naniniwala at nagtitiwala na sa lipat taon, tapos na ang pandemya, sumigaw ng Amen! Amen na Amen po tayo dyan. Bibigay ng Ama. Masigabong palakpakan para sa ating mahal na Divine Mercy. Congratulations, kapatirang Divine Mercy. Masaya, ligtas at matagumpay tayo nakaraos. We love you po, mahal na Apo Conching. Sige po, para bigyan daw po ng pagkakataon, kabataan din kayong pagyahabang tutugtugin liwanag at gabay. Mahal na Apo, bibigyan daw pong pagkakataon bawat chapter na makapagpa-picture. Kasama po si Divine Mercy. Pagkatapos po at saka si Apo, pagkatapos po ma-picture ang chapter, dahil kayo magkakasama sa sasakyan, magsiuwi na ho kayo. Opo, ay tawagin na si Apo para sa lahat. Unahin po natin, Tondo chapter, Tondo. Malayo po, Tondo. Bilis. Ay kapatiran, bawal pong kunin ang bulaklak. Babalik po tayo sa dambana. Caps, wag po kayong mag-aabot. Kapatiran, kaya po natin yung mga caps para i-guide kayo. Wala, kabataan, titignan nyo. Kasi babalik siya sa dambana. Babalik tayo sa dambana.